Yo, kabsat, magandang araw na naman sa inyo po. Ayan, so, maabig yung araw. At sa kabalayang ko taga Pangasinan. Ayan, so, shoutout sa inyong lahat dyan. At shoutout na rin dahil nagpapa-shoutout talaga si Yasi Castillo. Ayan, sa shoutout sa'yo. And maraming salamat po sa mga nanood ng aking last vlog. Ayan, so, sana pagpatuloy po yung pagsuporta sa akin. And maraming salamat po. Okay, for this video, yung dati, puro advice. Ito naman, talagang matututo talaga kayo. This video or this vlog is intended for, ito yung content ko, pagiging content ko. Okay. Pangasinan Talks, episode 1. Ayan, so, rinig nyo, Pangasinan Talks, episode 1. Ayan, so, dahil, alam nyo na, pag napupunta kami sa part ng Manila, o kung saan man sa Pilipinas or sa abang mundo yan. Minsan napagkakamalang kami. Ewan. Akala na siguro hindi namin naiintindihan yung sinasabi namin. Kaya gusto ko kayong matuto ng Pangasinan na salita o Pangasinan na words. And especially pag napadpad po kayo dito sa amin, lalo pag dito sa amin, pangmalakasan din talaga. Marami pong tourist spot dito na makikita, like sa Bulinaw, Patar Beach, Alaminos, 100 Island. Pag nagutom kayo, pumunta kayo ng Kalasyaw, Puto, Tupig ng mga Taro, Ansakit ng Agalat. Ayan, so mga example na yan na pag pupunta po kayo dito or talagang nagbabakasyon kayo dito dahil nandito yung kamag-anak nyo. And so, pag ikaw yung tao na hindi talaga nakakaintindihan ng Pangasinan at napanood po itong vlog na to, so sana makatulong ako sa iyo or makatulong ako sa inyo. Ayan, so magbibigay lang naman ako ng 10 na mga words na Pangasinan words na pwede nyong matutunan galing sa akin. Okay, so please please stay tuned for this video, guys. And so for number 1, maabig na kabosan. Ayan, so ibig sabihin nun ay magandang umaga. Ayan, so pag narinig mo, maabig ya kabosan, si kayo amin. Ayan, so ibig sabihin po nun ay magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, so number 2, maabig yang ngaram. Okay, ang ibig sabihin po nun ay magandang hapon. Ayan, so pag nasabihan po kayo dito, lalo pag natapat kayo ng tanghaling dating dito, maabig yang ngaram. Ayan, so ang ibig sabihin po nun ay magandang hapon. Okay? Pangatlo po ay maabig ya labi. Okay, hindi po labi, hindi po to. Labi na dito po sa amin, ang translation po nun ay magandang gabi. Ayan, so magandang gabi sa inyong lahat. Sabi, maabig ya labi si kayo namin. Ang ganun po. Pang-apat, ang pagsasabi po ng on. And so pag naririnig nyo kami, hindi po kami off. At talagang sasabi po namin na on. So most likely kala nila ng ibang mga tao, hindi kami mapagalang, wala kami respeto sa mga matandang. Hindi po. Kasi ang pagsasabi po ng on ay opo sa Tagalog. And so pag nanatang kami, kumain na ba kayo? Or ang angkila, on. Ayan, so yun yung sasabi namin. Pagsagot ng oo ay, ang pagsagot namin po ay on. Ayan, so dito, pang-apat, dahil nakalista, kasi parang nakakalimutan ko na rin. Kasi aga ko nagsasabi ng Tagalog, lalo mga kaharapan ko sa nagtitinda po ako sa palengke. Ayan, so Tagalog po yung pinagsasalita ko doon. Ayan, so, try ko lang. Wait, pang-apat, angan kala. Ayan, so ang ibig sabihin po nun sa Tagalog ay kumain ka na ba? Ayan, so pag natanong po kayo ng gano'n, angan kala, ang ibig sabihin lang po nun ay kumain ka na ba? Ayan, so pang-5, sampigaya. Ayan, so
Ibig sabihin, pag sampigaya, magkano ito? Pag halimbawa, pag napadpad po kayo dito, natanong kayo ng isang Pangasinan at kayo ay Tagalog. Sampigaya, ang ibig sabihin po nun ay magkano ito? Yan, so pangpito. Ayan, so ampetang. Ayan, so ang ibig sabihin po nun ay mainit. Ayan, so sabi pag lalo sa panahon natin ngayon, ampetang lay panahon. Ibig sabihin po nun ay mainit na ang panahon. Ayan, so di ba, pag ampetang or mainit, kailangan natin ng mga pampalamig, mga juice, most commonly halo-halo ngayon, di ba? Summer season pa rin. And so next, ambetel. Okay, ambetel. Ibig sabihin ng ambetel ay malamig. Ayan, so pagpatak ng tikatik ng ulan sa first week ng June or last week ng May, minsan yung panahon natin ay lumalamig na. Sabi namin dito sa Pangasinan ay ambetel. Okay. Next, andi. Okay. Yung andi is magsasabi siya ng hindi. Okay, so pagsabi bang dito, kumain ka na ba? Andini. So, ibig sabihin, hindi po, hindi pa po. Parang ganun yung ibig sabihin niya. And so, last, inararota ka or inarota ka. And so, ang ibig sabihin po nun ay mahal kita. Ayan, so pag sabihan po yung mahal nyo sa buhay, lagi yung magulang, yung mga GF or boyfriend nyo, ganun, sabi nila na inarota ka or inararota ka. Ang ibig sabihin po nun ay mahal kita. Ayan, so sana sampu na Pangasinan Talks na yun or Pangasinan Words ay may natutunan po kayo. At sana pag alam niyo na, pag nagkaluwag-luwag na po itong pag nasolusyonan ng pandemya na ito, ay makabisita po kayo dito sa lalawigan ng Pangasinan. Kaya hindi na din po kayo malilito at maliligaw. Ayan, so thank you guys. Thank you for giving your time to watch. Thank you for pag-subscribe sa aking channel. And God bless you.